Hi guys, it's lunchtime and ako diri sa shop. Bali, kuan na siya. Last day na sa mong office. Kauban ako si DJ Luyo. Luyo? Si DJ Lunyo. Karon, we are trying out kaning cheesy tteokbokki. Kabalo mo sa cheesy tteokbokki? Kuan ka ng Korean na. Korean feels. Hello, cheesy tteokbokki. Ayan. Sobrero lang ang ilang shop ani and na sila mild, spicy and spicy na mo og kanang na mga cheesy overload. So cheesy tteokbokki ni siya Korean feels. So mong i-try out kung lami or dili. Gikan kay Dayan. Nani ang ingredients ani kay na rice cake. Ganun ka rice cake. Fish cake lami. Fish cake, sugar, soy sauce, Korean chili paste, and Korean chili powder. Yeah, so bago na mo ni kaunon, musayaw sa si DJ Luyo. Wow! Bini. Ikaw, bitaw, wala na i-try out guys. Then, dala na ni Paniud to kay kuha na, nagpait na. Palisuran naman mo sa rin yung chopstick. Yes. Ang pinaka-epic diri kay mag-chopstick. Tirin! So, mild and spicy. Duhang option, mild and spicy. Mild, siyempre ako, diba? Spicy, kaya gusto na ako makita ang sayang reaction. Nadili ko nagkataon spicy. Kaya dili siya nagkataon o spicy. Ayan. Unboxing. This is how to unbox tteokbokki. Okay siya. Tapos yung presentation. Dagan siya cheese. O, ang pinaka-best part ani kay mag-chopstick. Shower. Saka fried salad. Hindi mo hinaway kung kabalo ba may mag-chopstick. Hindi kabalo mag-chopstick ha. Ayaw kayo. Don't me. Tingnan na mo. Mild. This is mild. Hindi ko kabalo mag-chopstick. Tukuhan ang tinidog dito. Sabi? Ang ilang ng mild. Wala ko yung namasahang halang. Ang spicy game. Halang ka? Slight lang kung dito na spicy. Ano yung halang? Kasi nasa ilalog yung halang tayo ng kupon mo. Mula ko sa kwan, ang fish cake sa Singapore ba o sa Hong Kong, may nakang gato dito. Dami nila dito. Ayaw mo kaon. Problem. Basta mo kaon ako. Dagan siya cheese oh. Main siya. May loob lang pagkakala. Dami din siya kung dagang cheese. Actually, ano siya sa kuha, if daghanon ba daw na ako ang cheese, morag mag-order ka og additional cheese for 40 pesos. Wala ko nagpadungag kay gusto na ako may balaan kung unsa kadaghan ang wala pay additional cheese. Pero Magdagan na sa daan ng cheese. oo, daghan na siya daan og cheese pero kulangan ko kay mas lamig dahil sa muna cheese. No, Puro daghan. hype. Yeah. Ang ilang top is only 250. Good for 2 to 3 servings na ni siya. Pero sa tuwa. Pero sa tuwa mo, isa-isa lang sabi. We are just trying out. Hi, Ate Jera! Hello! Mayong hapon. Hapon ba? Udto. Mayong udto. Ako dito, sila naman nagtaon. Hi, Miriam, hello! Yes, sa Tilaklak, try mo. Shoutout kaya Tilaklak. Yan, nalaklak na parafon. Nagpa-raffle. Apil ko raffle ato kay live daw kada ko kung camera sa iyo. Okay, ba yung cheese? Basta yung pagdagan ng cheese. Ang ilang fish cake
cake is this. Ano yung rice cake? Ang rice cake is rice cake. Rice yun So wala siguro yung laging flavor ang rice cake. Ang rice cake? Para mabusog ka. Ano ba? Ang rice cake ito. Kaya rice. So pwede na kadili magpanti. Ano mo siya rice cake? Ano na yung lunch? Inala siguro Korean yung mga lunch sila pamalik. Ano payat yun? Sabi ko yan. Ano ako niya? Fish cake. Lami lang fish cake, lami lang cheese. Lamig sa pagkakala. Ano ba? Anong sakto lang siya na pagkakala. Ano siya spicy ba? Struggle na mo sa chopsticks. Panigkamot mo nga. Dili kaya mag-chopstick, mag? Dito. Huwag nang pahirapan ang sarili. Pag dili ka balo mag-chopstick, kaya kay DJ Loyo, Wow! magtinidor na diretso ha. But, yun. So, anyway, pang sa kaning cheesy tteokbokki. Lami siya. For 250 pesos, good for 2 or 3. One tub siya, good for 2 to 3 Ako na siya. servings. And, yun. This is 250 with cheese. Pero, I suggest mag extra cheese mo. 40 pesos daw tong additional na cheese yata. O ito, pagkabalot. And, na siya mild and spicy. So, depende sa inyong kuan level sa kahalang inyong makaya. So, yun guys. Okay? So, for Korean foods dili sa Davao, pwede na mo pa-deliver dito sa iya. Vlog mo, di ba? DJ Lunya, wala ko yung number. Wala ko yung number niya. Pero ako siyang ibutang sa link kung asa mo pwede mag-order. Kung sa kataon lang kuha sila pala. Katuod ni. Di na namin mag-cut. Iyahan na ni automatic. Alright, bye guys. Muna to. Magpadayon na may og-kaon kay isod kayo mag-kaon magsige og video. So, ayun yan. Diba? Ganda ko man may kaon bro. Bye! Tilawon na mo ang amuang kuan kauban sa office tik-atik ni siya pa busy. Ay, tilawin na ay. Sana, sir! Katong kuan tteokbokki. Mild na dili na halang. Dali abi ingnami kung lami or dili. Magtulis ako ha. Oo. Bantay ka. Magulat ka, sir. Lug, paulat ko ba? Busy pa magod ako mga kauban, no? Nanghipos nami. Oh, closing sale na ni diri nga side dali di marka 50%. Oh, sige na, sir. Kani kay on the spot. Mild na siya na tteokbokki with fish cake, with rice cake, with cheese. Inana na siya dira. Dawan itong reaction. Unsa ka? Halang? Parang sa harang. Mild na siya, mild. Kaya ra? Kaya. Daw wala na. Sabi mong nawong. Harang manggod. Gani. Pares mo sa akong manghod. So doon man ko na mild and spicy. So, mas harang pa dyan, ani. Ang katong spicy. So, okay lang na kami ang Mm. sa mga sir. Yes. Yeah. Walang cheese. With cheese. Uy, nakuhan dyan ko sa harang. Kailangan mo water? Hindi na, okay lang. Parang sa cheese. Better, na nagkuhan ng cheese. No, lamig na pag na-cheese, no? Okay lang, lamig. Mas ganahan ko ano yung bar. Papakusap sa cheese. Kaya ulian ko. Ako na pong patilawon akong manghod. Eren! Busy kayo sila nga side. Tilawin sa! Kanina din nagkakaon og halang karon good luck sa imo ha. Tteokbokki. Balitain ko ha.
Unsay reaction nimo? Kani? Kana rice cake na siya mo nang rice cake na fish cake dito gamay. Ganit no. Oh, butangan nag cheese. Ganit mo no, halang. Ganit mo. Mild na oh, mo nang fish cake. Butang yung cheese. Ano nyo? Bakit nyo? Lami. Good. Lami. Pero halang. Oh, syempre, apel na to ang mga amigo dire. Oh, nara oh. Mild na ha, narang spicy yung isa oh. Inami ko kuan. Lami. Syempre lami, di ba? No. Inatag yung ignorante man ang isa. Wala na siya, automatic sudan. Spicy ni siya, mild ni din kaniyang spicy. Lami no. Told ya.